ako ng sinigang na buto-buto. Yan. Ito po. Pang sarili ko lang. Yan. Pang dalawang kainan lang. Yan, sahog niya. Wala po ako masyadong gulay. Kaya ako nakabili. Kaya yan. Kamatis. Sili, bagong pitas. Pinitas ko sa labas. Sibuyas, tsaka mga daon. Ayun. Nora, sinigang. Mix. Ayan guys. Luto na ang aking sinigang na baboy. Buto-buto na baboy. Buto-buto ng baboy. Yan. Masarap pala siya. Marayupot ang ano niya. Sabaw niya. Ewan ko sa kapapang marayupot eh. Pero Tagalog. Yan. Ang sinigang ni Dayang. Yan. Grabing kasi ako ng sinigang na maasim. Kaya gusto ko yan. Nagluto ako. Ayan ang aking sinigang na baboy. Ayan, may patis po ako. Nilagyan ko ng lemon juice. Ayan, tsaka may apple juice po ako. Dalawa. Ayan. Ayan guys, samahan nyo po akong kumain. Ayan ang aking sinigang. Ayan, pray muna po tayo before Amen. Yan guys, ang aking sinigang. Sinigang na buto-buto. Diba? Sinigang ko. Tapos may apple juice po ako. Dalawa. Oh. Yung mga nagsasabi siya. Tumataba na daw ako. Oh, ito, nakikita nyo yung ginagawa ko, ang kinakain ko. Oh, wag na kayo magtaka. Bakit ako tumataba? Wag po kayong ano. Yan guys. Kutsara ko pa lang. Tapos, sili. Dito lagahin. Ayan. Kain po tayo. Pero gusto ko sana magkamay. Ayan. Guys, oh. Yung sinigang ko. Oh, mainit. Mainit. Ayan po tayo. Mainit. Ay.
Mamaya mag-shoutout po ako. Pagkatapos kong kumain. Itong baboy na to, kapag sa gas mo pinakulo, isang oras ko siyang pinakuluan, hindi pa siya masyadong talagang hindi katulad sa sa uling. Kapag pinakulo mo mga 30 minutes, 45 minutes lang, malambot na. Yung talagang natatanggal na yung buto niya. Pag sa naman, sa gas, tagal bago lumambot yung karne. Ay. Sayang. Pag itong buto na to, masarap kasi ito, yung ngangat-ngat. Sarap. Sabaw. Gusto ko kasi kumain ng ng maasim. Alam niyo na kapag babae, di ba? Kapag malapit na yung yung dalaw mo, yung kumain ng maasim na pangkain. Kaya yan. Luto ako. Ang sarili ko lang to. Konti lang yung luto kong baboy. Diba sabi ko naman naman gusto ko mag-sinigang. Kasi mayroon pa akong marami kami ganito. Mga buto-buto. Buto-butong baboy. Kaya gusto ko mag-sinigang, sabi ko. Mainit. Itong sosong nilagyan ko po ng ng patis. Patis. Ay? Ano ba yan? Dalawang yun. Patis at saka lemon. Kasi mainit talaga. Sili na walang hanghang. Pakukuha ko lang doon sa labas. Harvest ko. Dito mo, parang kilalang nung namin, tinanin namin yung mga sili. Ano ba yan? Yung sili kasi ngayon, meron na silang bunga. Kaya malilit pa lang yung bunga nila. Meron kaming dito ano ba yan? Yung ragis, yung labanos. Pero hindi ko na lagyan ng labanos. Kasi mag-isa lang ako kakain. Kaya konti lang na Sabi ko, basta importante dito yung sabaw. Malinamnam, masarap. Kanina nga niluto ko to, inayaan ko lang nakasara.
na ano siya, nag-overflow na ba? Yung ano, yung sabaw na ano, na hulog. Ano ba yun? Ang tapon. Sayang. Buti na lang, maasim yung ano, mix. Dinagdagan ko ng konting sabaw. Okay naman na. Maasim pa rin siya. Sagwa chip. Apple. Apple juice. 이십. 아니야, TNT는 폭탄이야. 그냥. 종이 폭탄. 종이 Ayan. Na. Ayan guys, ayan, tapos na po ako kumain, ayan, at ngayon ako'y magsha-shoutout po. Shoutout po sa mga ka-team katawa-tawa ko dyan, mga ka-team ko, maraming salamat sa inyong lahat, at shoutout po kayo. Salamat po ako sa inyong lahat. Kay Sis Cars, hello. Pupina YF Channel, hello. Gallega Family Vlogs, hello. I'm a Vlogs, ayun. Helen Kapulitan, hello. Tina Adolfo, Nothing But Choice, His Halian, Philippine Couples Vlog, Beta Libre. Kaso lang yung Beta Libre, di ko alam kung anong name niya sa sa YT channel niya. Nakalimutan ko. Hindi ko ma-search. Sila po yung mga ka-team ko po, mga team katawa-tawa ang tawag namin sa amin. Kasi lagi kami nakismile, lagi kami tuwa-tawa, kaya team katawa-tawa. At nagpapasalamat din ako
sa pagsuporta sa aking channel at sa mga pagsubaybay sa mga video ko. Maraming salamat din sa inyo. Shoutout din kay Sis Ami in United States. Kay Madam Maridel Pinaya, Juma, Anyong, Sisi, Judith Kapasin, Tineso, Ate Anyong, and Ferdinand Tineso, kay Sis Veronica, at kay Sis Charles TV and Filipina Senior Vlog Denmark. At marami pa pong iba. Hindi ko na po ma-lista kung sino po lahat ng mga laging pumapasok sa aking video po. Maraming salamat sa inyong lahat dahil po ako is monetize na po ang aking channel. Nagpapasalamat po talaga ako sa inyong lahat. Thank you very much po. Maraming salamat po. At dahil dito, at dahil monetize na po ako, maraming salamat sa inyo. Magpapaalam na po ako sa inyo. Hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po. Thank you. Bye-bye na po. Bye-bye. I love you all po. Thank you very much. Thank you po sa inyong lahat.